Bantay Balota 2025 Midterm Election. The RMN News Special Coverage. Samantala, seguridad sa mga voting precincts sa Bogalion tiniyak. Para sa detalye kasama natin Idol Joanna De Vera. Bantay Balota 2025 Midterm Election. The RMN News Special Coverage. Tiniyak ng Bogalion Municipal Police Station ang seguridad sa mga voting precinct para sa nalalapit na halalan. Ayon sa tanggapan, 85% ng kanilang mga kapulisan ay nakatakdang i-deploy sa araw ng butuhan. Tinutumbok namin yung 85-15 po, na konti lang po yung mga vital kwan po namin sa bawat sections po dito para hindi naman maparalyze po yung role ongoing na mga pagsasabi ng mga reports. 85% po nasa labas po sila lahat at intact po yun, so nasa full-time alert kami ngayon. Parehas din umanong tinututukan ng kapulisan ang seguridad sa mga meeting de avance ng magkatunggaling partido sa mga barangay. Sa ngayon, payapa at maayos umano ang pangangampanya sa bayan at tiniyak ang proteksyon sa karapatan ng mga botante. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.